Hello guys! Papunta po kami dyan sa Kiapo ng aking mga BFF. Ayan, kaya lang po, hindi kami kompleto dahil yung iba po namin BFF ay hindi available. Eight po kami lahat kaso for lang po yung magkakasama po dyan. At syempre, asahan na po natin na pagdating sa LRT kahit maaga pa yan, tiyak na puno po. Kaya kami ay standing position. Ayan, buti na lang sanay kami sa nakatayo. Ayan na po, siyempre, pagpunta ng Kiapo, ang baba mo po ay sa Kariedo. Hindi na po namin sinabayan yung araw mismo ng kapistahan ng Nazarenos. Kasi po, masyado po siksikan yun eh. Hindi po pwede sa mag-inang na aking BFF. Yung aking BFF po na yan ay may sakit din. Yun naman po ang anak niya ay mahina rin naman ng baga. Kaya hindi na po namin tinaon sa mismong araw ng kapistahan. Ayan, syempre tulad na inaasahan natin, tulad na ibang lugar na simbahan, ay marami din po mabibili dyan. Ayan, kulang nga lang po ay ang pambili. <laughs> Ayan, maluwag-luwag pa po nung maaga pa. Kasi inagahan po talaga namin yung alis para po hindi kami abutan ng siksikan cak po dyan eh, pagka eh, sobrang dami na po ng magsisimba dyan. Ayan po, huminto muna po kami sa bilihan na po ng itib na Nazarenos. Kasi sabi ng aking BFF Mel na to, ay uh, gusto niya bumili ng po ng Nazarenos kasi pabibindisyonan din daw niya. Ayan, dami talaga mabibili po dyan. Hindi lang yung tungkol sa simbahan, marami din pong iba kung ano-ano po. Talaga pong halo-halo po paninda dyan. Ayan, medyo dumadami na yung tao. Ayan, pinag-iisipan po niya kung maliit o malaki yung kanyang bibilin. <laughs> kasi yung malaki po yata 500 eh. Ayun, nakapili na po siya. Pero ako po, ang binili ko lang po ay maliit. Wala po kasi akong budget. <laughs> Ayan po, tigpi 50 pesos lang po yung aking nabili. Ang gaganda po ng mga bracelet oh. Yan po pala may kanya-kanya pong kahulugan. Kung ano yung gusto mong bilhin, kung gusto mong swertihin ka sa negosyo, sa pag-aaral, or sa pag-ibig. Kaya lang po, ikulang ako sa budget. Bibili po sana ako ng swerte sa pag-ibig. <laughs> Baka po swerte na ako, chok lang po. Haya, sa haba na po ng pila, ay napunta na po kami doon sa likod, sa may palengki po. Doon na po kami napunta sa may gulayan. Ayan, okay lang po yan. Huwag lang po yung sobra siksikan. At sabi ko nga po ay may sakit po tong aking BFF na to at yung kanyang anak. Thanks God! At nakapasok na rin kami sa may gate. Malapit na sa simbahan. Pero pila pa rin po dyan. Mahaba pa rin po ang pila. Ayan, at medyo mainit-init na rin po yung mga oras na yan. Buti nila po ay may dalampayong ang aking mga BFF. Pero nauna po yung mag-ina kasi po pag kami kasamang bata, pauunahin na po sa loob, hindi na po sila pipila. Pero parang ang senior po eh, pinapipila po ata. Ayan, nagtagal din po kami diyan sa pilahan na yan. Ayun, pag natanong nyo na po yun, yung pasokan ng ating mga dala ay malapit na po tayo sa simbahan. Pag lumabas po tayo dyan or kinuha na natin yung ating bag dyan, galing dyan or papalabas sa kabila ay yun na po mismo ang simbahan. Ayan na nga po, sa haba ng pinila ay nakapasok na rin po sa loob ng simbahan na magsimula po ang misa, hindi ko na po hinawakan ang aking cellphone hanggang sa matapos. Bila pagbibigay galang at ayan nga po, nagbabasbas na po yung pare pagkatapos po ng misa. At ito pong aking BFF, gusto daw po niya mangumpisal. Lahat po naman tayo ay may dinadalang problema sa buhay. Kaya lang po itong aking BFF na to ay masyado na pong naipon sa kanyang puso. Kaya gusto na po niya ilabas. At dyan ko rin po natuklasan, yung po pala mga pare ay nangungumpisal din. Ayan nga po lumabas yung pare nangumpisal sa kapwa pare. At pagkatapos po naghanap kami ng makakapihan at yung aming baong mga tinapay ay siya po namin inalmusal. Sobrang nagugutom na po kasi kami at saka lalot may kasamang bata. Ang bata po ay gutomin din po yan. Ay. Pagkatapos namin mag-almusal ay pinasok po namin ng isang mall dahil dyan daw po nag-work yung isa namin BFF sa mall na yan. Bilang isang sales lady at tagalinis po ng alahas. Kaya nga po siya din nakasama. yan. Nag-work po siya dyan sa jewelry shop na yan. Ayan yung aking BFF ay pumipili po ng magugustuhan niya. Ako po hanggang tingin lang po. Kasi po mga gold po yung tinda dyan eh. Ayan, ang tawag naman po dito sa mga lalaki na to ay platero po ang tawag sa kanila. Gumagawa po ng alahas or goldsmith. Yan po yung tawag sa kanila. Ayan, nakapili na po ang aking BFF. Hindi po yung gold yung nasa paligid. Ang gold lang po dyan ay yung pangkawit. Ayan, lucky, lucky charm bracelet din po yan. Tila 500 plus po ata yung bilin niya. Ayan. Meron po siyang budget dahil binigyan po siya ng kanyang anak. Mga nagwo-work na po kasi yung mga anak niya. Ayan, kaya anumang oras na pwede siyang humingi ay mabibigyan siya. Ayan, ako po talaga ang lang. At hindi pa po umalis. Pitingin-tingin pa po at mukhang bibili po ata uli ang aking BFF. Ayan, dami yata baon. Di tulad ko po. Walang baon. <laughs> Ayan, pagkatapos po dyan, may pinuntahan po kami isang lugar. Kala ko po kung ano yung pinagkakaguluhan. Grabe po pala dyan. Yan po yata yung pin. Puro alahas po yung loob. Mga tindahan ng alas, bawal po mag-camera at baka kami ay makasuhan kaya tinago ko na po. At tapos po kami kumain, nagtanghalian, dyan po sa Macdo at tapos po yung nag-tiktok. Pangit ba ako? <coughs> Di <bait> ah, mo kaya. <coughs>